Live tayo maya. Dahil mamaya, anong oras? Anong oras? Pakatas lang ginagawa ko. Mga anong oras matapos yung ginagawa mo? Tatlong activity yun. Baka hapon na din. Mga Tapos may klase pa ako. mga 11 ay mga 1. May klase ako ng 1 to 4. 1 to 4. Malagi di ba akong police ked? Alam na kung saan napunta. Ayan mga kaparing Jason at punta na tayo nun sa bato. Araw ng Lunes. Pero pupunta muna ako dun sa may kasuri ko kasi kahapon di ako nakabayad. Kasi kasuhin ko muna yung kuryente namin. Malalaman natin kung magkano nadagdag. Pero di pa naman yun bukas kasi nagkaroon ako ng water pump ay mga ilang linggo na bago mag-reading. Pero matatansya natin yan. Tapos bibili muna ako ng gatas saka biscuit ng anak ko. Ito sa pamangkin ni Mrs. Tapos pupunta na akong barracks. Tapos uwi rin ako mamaya dito. Ayan, let's go. Asawa ko, nagyoyopi ng mga nilaban. Ma. Good morning. Ayun, let's G. Amo, kakatamad yung Lunes ngayon ah. Alright. Andan muna ako dito sa LCC. Bili muna ako ng gatas. Parang mga kanya. Anto. Yo! Hey, Bobby. Ampo, dito na ako sa barracks. Bali naka... Saan ka? Bado. Ah. Bali naka... Ano na ako. Nakabayad na ako ng kuryente namin. Yung binayaran ko 945 yung bill namin. Kunti lang yung nakadagdag. 945 yung binayaran ko sa kuryente. Tapos nakabili na rin ako, bumili muna ako ng gatas ng dalawang bata. Kinapos yung pera, di tayo nakabili ng biskwit. Yo! At di ka pa alam kung saan tayo mapoposisyon ngayong araw. Bali magtatanong muna tayo kasi bago ko tumatrabaho, tatanong muna po ako kung saan ako. Kasi mahirap yung pagdating mo, video ka kaagad. Kasi sa amin kasi may kanya-kanya kaming posisyon. Kung saan ka nakaposisyon, yun lang yung kukuhanan mo. Pwede mo naman kuhanan yung kasamahan mo, pero dapat alam ng kasamahan namin. Magpapaalam muna. Ganun po. Kasi para, siyempre, nabawa kuhanan ko yung kasamahan ko, tapos mauna akong mag-upload. Mahina na yung manonood sa kanya kasi napanood na dun sa vlog ko. Kaya bago ko bago gumagawa, nagtatanong muna ako kung saan yung posisyon ko. Hindi ko alam kung pagluto o tatrabaho kasi diyan lang naman daw kila Tibidang, wala naman dun kila Crystalline. Kaya tabak-abang na lang po kung saan tayo makuposisyon, kung ano yung maidudugtong natin dito sa vlog na to. Ayan, grabe, 500 plus yung gatas. 500 plus gatas. Amo, hindi ko pa alam kung saan tayo. Parang dito lang tayo sa barracks. Kumusta na yung lahat? Sana nasa Elias mabuti Lagas. kayong sa kalagayan ngayon. Amoy. Pansi Lagas nagmamahal sa inyo. Nagmamahal. Mag-iingat sa trabaho. Ayan na. Alright mga pare. At dito tayo rin sa White House ni Ate Bidang. White House. Wow. Ayan po, tulong yung mag-asawa sa pagluluto. Kuya Bobby, Ate Bidang, lawak ng gripo. Dapat pala tinaasan na yung asintada. Tapos nilagyan ng tiles. Swimming pool. Oo nga. Oh, di ba? Tapos ito lagay sa taro kaya yan. Para may sarili ng resort yung Team Pahaway. Pati yun ni Baby. Nga.
Kahit mga hanggang ano lang. Pahuli mo na lang yung ano, yung gulay. Yung gulay. Yan vlog natin yung mag-asawa na magluluto. Pangalan nito, tulingan. Di yan tulingan. Bubog. Si Bubog ba yan? Galunggong na malaki. Galunggong, oh. Bilogin, malaki lang. Mata. Galunggong nga yan. Pulang buntot? Anong pangalan yan, Tol? Pulang buntot? Ba't nasabing pulang buntot? Di man pula yung buntot. Ayan na pala yung ano kasi nagsarok si Kuya Bobby, nagsarok yan ang nahuhuli po ngayon dyan sa ano, sa lake ng bato. Kuya yan kagabi. Kaya nga. Nagsarok, nagsarap. Kalamansin. Nandito sila magluluto sa White House. May nag-comment sa akin po, yung sa kanila, ganyan daw, iba yung tawag. Yung kung ano yun? Ah, iinom ko naman. Sarap yan. Sarap yan, budburon. Hindi siguro lang. Lagas! Ang tawag yan, si Bubog na budburon. Si Bubog, good boron. Iba man yung pulang buntot. Yung pulang buntot, pulang buntot mo. Oo. Ayan, Hindi man yung galong. nilagay na po yung kangkong na in-spray. At barado po yung ano nila, overflow. Paano di ba niya kinahalihan? Na may kwento ko sa ganyan, nung nasa palayan kami, nag-abono kami. Tapos nagluto ako nung ano, nagluto ako nung tilapia. Tapos nilagay ko na yung kangkong. Tapos nung maglalagay na ako ng asin, di ba na makinig ka? Maglalagay na ako ng asin, nakalimutan ko na yung nakuha ko pala, yung abono. Oo, nalagay ko. Parang asin yun. Oo, sabay takip ng ano, kaldero. Ano nangyari? Pagbukas ko, dami ng nung kangkong. Namulaklak lalo. Boy siya. Kasi nabunuhan. Nabunuhan. Pwede. Ang ganda nung dahon. Pwede, kuya. Papa. Kalimutan ko. Kala ko asin, abono pala eh. Lapit na to. Kaya, Kapay talaga. pagbukas ko tuloy, Sige na. lalong dumami yung bulaklak ng ano, kangkong. Pwede. Naabunuhan. Lupit na yung isip po to. Di ba? Hindi ba dapat sa maabot? Yung utak mo maabot, hindi ka maabot. Di ba? Yung mga kwentong barbero. Naabunuhan yung kangkong. Namunga. Nga. Kulang-kulang. Check out po tol. Oh. Pwede talaga. Meron pa nga ang kwento niyan, tol. Meron pa, tol. Yung taga sa amin na ano, yung napapanot na. Magano siya, doon sa palayan din. Tapos nakatulog siya doon sa ano, doon sa pilapil. Paggising niya, wala na siyang buhok, kinain ng kuhol. Ah, alam niya ba kung... Doon sa amin matindi. Oo. Bilang, doon sa amin, nanguha ng yung pasayan. Nakaganyan sa, ano, sa putikan, sa mangroves. Oo. Hindi man siya umaalis. Kung ano, malayo na siya mga kasamahan niya. O, tapos ganyan. Nakapatong pala siya sa alimango. Alimango. Nadala siya ng alimango. Alimango. Oo. O, hindi ambog yun. Ikaw, tol. Ha? Ano naman sa'yo, tol? Lupit na mga utak niya, hindi ko naabot. Ang kwento ng lolo mo. Yung talaga yun, nakatulog siya sa palayan. Paggising niya, kinain na pala yung buhok ng buhol. Dagdagan mo ito yung sabaw. Wow! Daming ulam, oh. May togi pa. Togi lang ako. Togi. Togi. Yun, kulang na lang sa gripo ni Ate Bidang. Bubong, islab. Kulang-kulang sa gripo na Ang kulang-kulang. Joke lang. Ang kulang-kulang sa gripo, natibilang. Bubong na lang para di mabasa sila pag nag-ano. Yan, maganda na ano ng gripo, malawak.
Dagan mo lang subukon. Ayun yung mag-asawa po yung naka-assign magluto. At nagkakagulo sila. Walang kamatis. Mahal. Wow, sarap niyan. Ay, doon lang ako sa tugi. Di ka pwede nito, kuya? Ayaw ko niyan. Kasi subukan muna natin yung bawal na kung talagang totoo. Pag di pa rin, kumain. Mamamatay pala tayo, di natin makain yung gustong kainin. Ano kung wala nang kakain? Oo. Nasubukan muna kasi sayang yung gamot. Oo. Pwede yan. Yung mga punang buntot. Yan yung vlog natin ngayon ay sa kusina. Laga. Kaya masarap, pinasiman. Ano po to? Outdoor cooking. Sa aluan ng tugi. Ay, hindi yung pwede. Outdoor cooking sa bahay natin Bidang. Yung tugi pa na pantanim. Kanya masarap. Masarap sana niya. Sa inyo no? Parang sawa ka sa mga ganyan nyo. Ligo! Ganyan dun sa Burias. Kahit anong gusto mong pabago-bago, ulam-ulam mo araw-araw. Oo. Uy, oo. Oo. Alam mo na. May nalalaman ka na. Alam na. Oo. May nalalaman na rin Alam na. Humigop ng sabaw, higop sabaw. Indot maya. Oo. Dapat yun nabis to. Baw! Bitkan mo na. Mas malapit at tigin ninyo. Di ba? Eh, Bobby, mas malapit yung anak nyo. Sera room. Yun lang sira. Malupit. Malupit talaga si baby. Babahay-bahayan. Malupit yung bata talaga. Sa ngamin talaga ka, baby. Yan, nakalikwat ang pangayan dyan na kayo. Oo. Ay, mga man, tuloy-tuloy pa rin po si Kuya Pulis paggawa. Mali daw yung ginagawa mo, Kuya Puloy. Ha? Mali. Bakit? Hindi daw ganyan ang pagkalagay ng cabinet. Kailan naman yata sabing mali. Tingnan mo doon sa comment. Ay, so, maniwala nun. Kasing ano yan, design. Kasi mababa yung kung pag nilagyan mo ng design na pag ganyan, Oh, dito ka. Ano nga priwarag mo kay Joel? alin? Mali. Bakit? Ayan na, luto na kaagad yung sinabawan. Kuko araw ka di. Ay, Susunod na lulutuin nila kay Bobby yung sprouted. Sprouted otogi. Bumakal ako kamatis. Ano muna yan? Sige, kamatis. Sprouted otogi. Tigas ng pulis. Miglosi ka? Diyan. Saan lang? Ah, wala ko may ginawas. Kamatis lang. Uy. Ah. Ay, Ayan. Kaya anong ginataan yan? Ito yun oh, ito. Yan! Ito yan oh. Kulong yan, kulong. Yung Ito yan. Ito. Niprit. Parang kamote. Sarap to. Bread fruit. Kalimutan ko lang kung saan ko una itong natikman eh. Oh, sa mga nakakalam nito, piniprito to. Order na kayo! Oh, order. Saan galing? Binili ko dyan. Ah, binili mo? 50. 50 kilo? Isa. Isa. Sarap to. Wala na. Meron pa siguro. Bili. Bili ka. Oo. Sarap to, patikimin ko doon. Magkano mga bata? Patikimin ko yung anak ko nito. Sarap yan. Napakasarap niyan. Parang french fries. Yung lasa niyan. Pambata yan. Masarap mga french fries. Masarap yan. Wag, pangit ko to. Bako na mahaw. Amo. Harap niyan, kasi may hangover. Tutong na po yung kawali. Rin yung bakal ko ah. Ha? Lapit na rin yung tayo.
Yung? Ay, gasol. Oo. Ganyan din tangke ko. Piyesta saka Petron. Di ba nagkakabagan namin gatuloy? Pag mura yung piyesta, doon ako sa piyesta. Pag mura yung Petron, doon ako sa Petron. Dalawa tangke ko eh. At least ikaw may ano kuya, may lutungan. Mayroon. Pag nandun ako, doon ako sa gatong. Kapit yung may Oo. Pero pag yung asawa ko lang, siyempre para di rin siya mahirapan, doon siya sa gasol. Kasi bawal sa kanya yung usok. Mas gusto ko pa magluto sa gatong. Masarap yung luto sa gatong. Tapos yung gatong namin, pang ano talaga yun. Pag umaga, init ng tubig. Maligo doon sa mga estudyante. Sarap ng ulam namin yun. 2 putahe. Masarap kumain. Oo. Labas pa eh. meron din tulingan ng laki. Gusto na pag napagawa din ka rin sa boarding house niya. Pero kuya, Ano po, pumunta si Chinchin dito sa bahay ng tita niya. Birthday mo pala ngayon, no? yes. Kaya nga may handa ako. Happy birthday. Thank you. Ano ka naman kuya Karot? Huwag kang mga magpindot-pindot sa akin. Di manghihiram ako kay Tita ng rapis. Lapis. Mabalik ka sa akin sa pagka-grade 1. Lad tayo mo? Ha? Lad tayo mo? Dahil mamaya, anong oras? Hindi. Anong oras? Pakatapos lang ginagawa ko. Mga anong oras matapos yung ginagawa mo? Hindi, tatlong activity yun. Baga hapon na din. Mga Tapos may klase pa ako. mga 11 ay mga 1. May klase ako ng 1 to 4. 1 to 4. Malagi di ba akong police ked? Yan, punta kayo dito sino sa kabinet yun. Ano daw? Pagkatapos mo dyan, punta kayo sa kabinet para may punta din ako. Kabila. Yan po, tumulong si Chinchin kay tita niya. Tumulo. Hindi yan tumulong. Baka sabihin ano. Si Kuya may bayang. Ay. Ano na? Ano na ka na din? Makalibutan. Golden brown yan. Ha? Golden brown. Golden brown na. Ah, amo na ako. Hindi pa yan. Sila kay tuwan mo. Kada ko. Chen, dito ka muna, Chen. Picture mo tayo, Chen. Chen. Picture mo tayo. Yay. Picture na tayo. Dito. Ay, dito, picture. Amo na yung babay. Ben! Ba, hinihiram lang ako ng lapis. Ben, kung may problema ka, huwag mo. Ayan po, first time na naman natin mahagip si Chinchin sa vlog natin. Lagi kasi busy. Ha? Birthday niya. Meron na! Ayan po, gagataan na po yung sprouted. Hindi, sasalain po yan. Ay, sorry. Ay! First prize. Ang dabis nito, may ano yung yung Ilar ko, bukbit-bit yung itlog eh. powder. Ang masarap. Mas masarap ito sa ano, yung Sa ano?
Yung tomato. Kasi nagluluya kayo. Andyan ba bro? At bibigyan ka naman ako rin. Uy! Uy, kumpay ng logo. Pwede yan kalot pagtinda ko doon. Natagal mo yung ano. Oo. Wala sa. Kahit kamutin kahit wala, pwedeng ganyan. Ay, ito maganda yung lambot. Oo, malambot yan. Pwede ka pala mag-printer na buhay. Dito, hindi mo ulit alam ito. Oo, wag mo marap lang ko. Sabihin mo yung ano. Yung ano, dito. Gulat kayo, no? Kasi yung pag malamig na, malamig. Doon dyan eh. Tapos yan, dapat magiwa mo Sige, sige. para malaman din ang tomato. Hindi ka sabihin mo. Ayan po yung vlog natin ay luto. Kaya tibidang yung ating ano. Para hindi magaya. Lalo na naman yung mga ganyan sa pagkailan ng baboy. Oo, tumatalsik. Sumana. Yan namamana. Sumumana. Mama na. Hapkok lang daw. Ah, pwede na yan. Sabi ni Tia Pulo. Yung kalahati, luto. Yung kalahati. Hindi. Half cook eh. Wag mo na nga, ano, luwag din para half cook. Yung ilalim, luto. Yung babaw, hilaw. Di ba? Kukuha mo ubusin, itanim mo yung iba. Ganyan nga yung ano, may nagluto yung malunggay. Sabi nung isang Saan bahay. yung dadala? Pre, half cook lang ha, half cook. Saan yung dalala mong ito? Ginawa naman ng kusinero, hindi tinanggal yung daon dun sa ano, tangkay. Yung kalahati ng tangkay, nakalagay dun sa sinabawan, yung kalahati nakalutang. May nakita ko doon sa Facebook. Pagtingin, ano to? Sabi mo, half cook. Pinoy na ay. Yan na yung Pinoy. Ayan na. Aray! Pinalo na. Ay! Hey! Oh! Ang sakit naman. Ano po? Aray! Pero may nakukulo. Pakala Noy! Amo, Noy. Saglit lang, Noy. Wala Noy. Iwanan mo lang ang video mo na yan, oy. Eh, pagbalik mo, hindi magkaka na kita, magpagka ka mo na duman. Sasama yun sa ano. Ha? Ay, oo nga pala yun. Wag. May GoPro tayo. Cool. Sarapin ko yan. Tugit pa lang. Sarap yan. Kahit Yun pa naman yung mga paborito ko. Sprouted. Sabi nung barkada kong taga Maynila, ba't sa inyo yung togi sprouted? Pumunta raw siya dito sa Bicol eh. Nakatikim daw siya ng sprouted. Bakit kaya sprouted sa inyo yan? Pagditir monkey, happy dumpy. Mama ko na doktor si, na doktor si. Oh, di karabong di bato. Agutin. sa'yo, Karo. Kaya ito lang ano doon. Hindi ko tinitik, ma'am. Sige lang. Lagay ka lang ng lagay. Pugasan lang pag maalat na. Yan yung mga luto na mabilis lang maluto. Ngayon, pakulo lang. Tamang ano lang. Kasi nga, tinatakpan lang yung konti. Half cook nga. Sarap yan. Na, kuya. Sige na. Ikaw yung operator niyan eh. Vlogging lang ako sa'yo. Okay na yan. Kahit titikman yan, yung lasa pa rin yan, tugi. Ito na siya. Ayan po, luto na. Hindi ko nilagyan paminta. Bilang yan. Tingnan yan. Kahit walang paminta. Ay,
Kuhan ko si Lagas. Dito kumain. Lagas! Lagas! Tamay na! Kaya pala ikaon! May bakasyon. Hello, bakasyon. At ang kumbat. Kambat. Jami. Galing school. Ganda na ng balingoy, oh. Ito. Ang ganito karaming balingoy mo. Mas malupit. Ano? Nagsusubukan na! Ano? Tama na siya rin, pinawala. Ano? Ata, agoy! Ayan po, kain. Magpagtaka ka. Nasaan na yung sahog ng tugi? Ito nga yung dalawa. Alam na kung saan napunta. Alam na kung saan napunta. Kamalit na yan. Para. Dito na ako sa gulay. Napay ng sulo. Napang. Kain po. Naman. Ilaw? Ilaw yan? Asa pa? Pangarap lang yan, pagdugsin. Nakain! Sila guys, punta na dito sa kakakain, oh. Iwan, dito na. Ulang yan, may ulang. Wala na lang eh. Di ako nagkakao. Ganda. Hindi na ba ka? Ay, bago talaga ito, may namano. Huwag mo kasipin yan. Hindi, maglalaba ako. Minarin ito yung bago. Oo. Nalipit. Wala mo. Mahal na lang naman. Bumayan ito plato. Mahal. Labat. Hindi talaga. Andres na. Andres ka na. Lugi sila, gas. May laro ka sa Lagas, video. lugi. Walang baloy. Sarap ay. Naglalabay ka. Tapos di man ka nakakatakot sa tilapia paggabi. Wala lang ng pilapin. Nakabitaw. Ano? Na. Sino ba yung babae yan? Tayo lang, mga damit. Oo. Bilang daw. Ganun na. Kaya nga naglalabay mga labit ka. Ako magkakaroon ba? Ang naipon ni Garotman ay Kumbun ko. Toto saan? Puro tinik. kahapon Garotman ay Kaya po ng... Puro tawis. Kagabi ko yung pawis. Magdahil sila po doon. Dahil mo. ano to? Galing. Nagbuno ba ito sa damulang po yun? Tiktak na isda. Kayo! Yan, basta. Minalas po. Ay, dito. Ano na natin na? Kain na. Init-init na ito na. Hindi pa nga kumakain. Tama. Salamat. Pag ako nag-publish ngayon, hanggang biyernes na yan. Ano lang? Kain! Dati. Ikaw, paano? Panon! Kaya dito sa plato. Ayan. Nariya ako akong one. Anak. Ayun ito na ulam. Baro ka ba ninyo? Kaya ka, Babi? Sige. Magaling mo ano. Lagi tayo pala yan. Dapat sa dito yan. Para... Meron. Ano yan? Ano nga sabi yan? Allergy nga siya. Ano yun?
Alam dito naman, kasi di man siya. Di, ano, siya nakakapay na yan. Nag-trigger na siya dyan. O picture ka thumbnail. Pero, isa ka kamaris ito. Kamaris. Hoy, Bobby. Bilog. Minakalibigan. Ano ito niya? Alin? Kamaris. Ano daw ba? Bilog. Ano? Kamaris. Ano kamaris? Bilog gayod na so. Ano yan? May pulo? Kamaris sabi. Pulo yan, pulo. Solo, kamalas, pares din yan. Ah, Tuloy, tuloy. Ha? Solo. pulo. Kamaris sabi. Kamaris. Masarap yan. Sa din yun, kamalas, solo. Gulo-gulo. Ulit na po. Ay, nandun sa bar. Alam mo yung bigyan. Masarap yung pagtuso. Ako mamaya. Nagpaano ka lang ko, nagpakalit ka sa ito. Sa tayo pinakala mo. Ay, nabod. Diyan na sa may bahay. 50,000. Ito na yun. Hindi yan. Papabili din ako. Kuya? Papabili din ako. Gano'n? Bili mo nga. Mamaya pagkatapos. Yung tiladoan. Ang kulo. Bili mo nga yung sabay ng doan. Papabudol pa itan ko dun sa anak ko. Ba't yung maning ko? Parang ko, maning nagto. Kanto ang magagawin. Dali natin speaker mo, di. Bubat ka, di. Parang french fries. Pwede mag-no. Pero lang, mabaho dito pintura. Pwede itong busan? Yan na nila prato mo. Di ba? Ano yung mo nila? Ito na ba? Dolan. Ito daw. Bubat ka speaker mo. Sinerge ko yan. Asa yung daros? Ang buhay karos oh. Dito ako, no? Ito ba ko? Ay, Power on. Bluetooth dito mode. na lang kasi ang inis doon, kuya. Amo yung pintura dito, mag-ano na hita mo. Oo, may pinto. Ayaw mo na. Ayan po! At ang ganit dito ng vlog na to at maraming salamat siyempre. Unang kain namin dito sa dining table ni Ate Bidang. Lamig. Magkain, pasali mo rin doon. Bye-bye! Siyempre maraming salamat sa sponsor nito dining table. I love you all!